Dito pa rin sa lungsod ng Dagupan, isa sa tinututukan sa lungsod ng Dagupan ang pagpapahalaga sa kalusugan ng mga Dagupenyo. Alinsunod dito, nakatakdang ilunsad ang Dagupan City Diabetes Summit sa darating na September 10, 2025. Hatid ang iba't ibang mga serbisyo. Kabilang dito ang lecture ukol sa sakit, checking ng blood pressure, cholesterol, triglyceride, uric acid, micral test, ECG, weight and height assessment, mayroon ding visual acuity, ABI foot screening at bone screening. Isinusulong ng naturang programa ang balansing nutrisyon, pag-eehersisyo, pagkakaroon ng mga epektibong gamot at nararapat na pagpapasuri sa kalusugan. Inaanyayahan naman ang lahat ng Dagupenyos na makiisa at maging benepisyaryo ng libreng mga serbisyo. IFM News. IFM News. IFM News.